Kami. Iyan ba kaya kayong Kristo? Ulingera baro indarap tanda. Sinabi ng Jesus kayo. Nginiburit. Mga ko nagsasacrifice, marami kami dahil kami naniniwala sa ganyan. Hanggat kaya namin ang katawan namin, pwede kami. Gagawin namin hanggat maaari. Ito, panata. Panata. Sa lahat ng tao, ikaw pwede kitang pagpanata. Hindi lang ikaw, kailangan kayo lahat. Uli yung ano ko, yung naulit yung tapos na nagamot ako. Naulit yun ulit ng mga October 20. Lakas ang pananampalataya ko sa Katoliko. Maraming biyayang binigay niya sa akin. Mula nung 2006 hanggang ngayon.